pag-verse po ng ating banal na misa ay si Panginoon Director and Barangay Councils at ako Barangay Catholics on the Barangay under the Virgen de Lourdes, Paris. Isama dito ang ating salamat si Ray Atlita Maratino and family with Rowena Evaristo and family, masangkay sa Santana Family, Let's Go Printing Press, JBK Catering Services, Mr. and Mrs. Romeo and Mrs. Frank and Aurea Cuevas, Mr. and Mrs. Rene and Hai Rivera, Mrs. Rupina Magtalas, Captain Monching Salas, Mr. Carmelito Madrid, at Mrs. Sonia Malyari. Isama din po natin para sa kaarawan ni Severino Cunanan, Maria Lourdes Yaya, Geraldine Bernardo Rogelio Sampang. Para din po sa special intention ni Agnes Yumang and family, Eleanorine Trinidad, Reverend Father Romer Tubu, Reverend Father Ryan Sumang, Desiree Jasmine Rivera, Joshua Rivera, Maria Leleng Ibarra, Nenita Duckworth, Raymond Timbang, Michael Miranda, Mary Rose Miranda, Marcy Cunanan, Eliza Rian Trinidad, Alvin Benson and family, Elmer Benson and family, Annalisa Reyes and family, Mon Christian and Abigail Puno, Blessy Sanchez, Des Larin, Hipolito family, Carol Arca family, at Maria Lourdes Cortez Miklat. At para din po sa mabilis na kagaliman na sina Abigail Sasan, CJ Miranda, Cristina at Maria Crispina Sapit, Jerilyn Bernardo, Diosdado Monchito Salas Bondok, Teresita Sangkap, Juancho Larin, Cassidy Celine Guevara, Julieta Mungkal, Richard Muñoz, Ignacio Salvador, Luisa Celestia de Leon, Mike Atabog, Fortunato de la Cruz, Alvin Salas, Giselle Longos, Herminia Salas, Isidra Larin at Juan Larin, Guillermo Mangaluz, Resty Salas, Mercado Salunga, Marciano Sanguyo, Carmelita Leonardo, Arnel Salvador, Marita Cristobal, Andrew Luis Bautista, Joan Dungka, Luis Ingal, Zia Mangaluz, Lina Larinyu, Reverend Father Paul Sahagun, Guillermo Sagum Jr., Alois Jasper Flores, Franz Austin Gulapa. At para din po sa kaluluwa ng mga kapatid nating yumao na sina Melencio, Demetria, Dominga, Antonio, Priscilla, Donita, Josephine, Larry, Efren, Lazer, Patricia, Antonina, Maria, Norma, Luz Biminda, Antonio, Francisca, Marcelino, Zenon, Asuncion, Jennifer, Tekla, Epipanyo, Violeta, Celerina, Raimundo Jr., Perlita, Norma, Milagros, Daisy, Soledad, Consuelo, Nilda, Elias, Permina, Rosario, Tomas, Olympia, Orlando, Luz, Alan, Salvador, Crispin, Josepina, Jeno, Ligaya, Ruben, Rico, Andres, Juan, Emerita, Calixtro,
Flaviana, Edelberto, Maribel, Purificacion, Tomas, Domingo, Olimpio, Feliciana, Wenceslao, Marcelino, Joseph, Antonio, Hansel, at Eunicia. Maraming salamat po. Magsitayo po ang lahat.
biyaya, magsisihan natin ating mga kasalanan. Nagkukumpisal ako, inaamin ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasam ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawan tayo ng Panginoon Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at panibayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Puri sa Diyos.
Ama naming makapangyarihan, ipagkalob mo sa amin ang lakas upang alalayan kaming mga mahihina. Ngayong ginugunita ang kalinis-linisang ina ng Diyos. At kami dinadalangin niya ay makabangon nawa sa pagkalugmok sa kasalanan. Inilulog namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Magalak ang lahat, magalak kayo dahil sa Jerusalem, ang lahat sa inyo na may pagmamahal, wagas ang pagtingin. Kayo'y makigalak at makipagsaya, lahat kayong tumangis para sa Kanya. Tatamasahin ninyo ang kasaganaan niya, tulad ng sanggol sa dibdib ng kanyang ina. Sabi pa ng Panginoon, padadalhan kita ng walang katapusang pag-unlad. Ang kayamanan ng ibang bansa ay dadaloy sa iyong tila agos ng ilog. Ang makakatulad mo'y sanggol na buong pagmamahal na inaaruga ng kanyang ina. Aaliwin kita sa Jerusalem, tulad ng pag-aliw ng ina sa kanyang anak. Ika'y magagalak pag nakita mo ang lahat ng ito. Ikaw ay lalakas at lulusog. Sa gayon, malalaman mong akong Panginoon ang kumakalinga sa mga tumatalima sa akin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pinupuri kang lubusan ng lahat sa ating bayan. Sumainyo ang pagpapala ng Diyos, Diyos na kataasan. Higit kang pinagpala kaysa sa lahat ng babae sa lupa. Purihin ang Panginoon, ang Diyos na lumalang sa langit at lupa. Pananalig sa Diyos na nagudyok sa iyo ay di na mapaparang sa isip ng mga tao.
Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Magpasalamat tayo sa Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo. Pinagkalooban niya tayo ng lahat ng pagpapalang espiritual dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo. At sa atin ngang pakikipag-isang ito, hinirang na niya tayo bago pa nilikha ang sanlibutan upang maging banal at walang kapintasan sa harapan niya. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, tayo'y kanyang itinalaga upang maging mga anak niya sa pamamagitan ni Jesucristo. Iyan ang kanyang layunin at kalooban. Purihin natin siya dahil sa kanyang kahangahangang pagkalinga sa atin sa pamamagitan ng kanyang minamahal na anak. At dahil kay Kristo, kami naging bayan ng Diyos na nagsasagawa sa lahat ng bagay ayon sa kanyang panukala at kalooban. Nangyari ito nang kami hinirang niya noon pang una, kaming mga unang umasa kay Kristo sa lalong ikakadakila niya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Birheng Mariang mapalad, sa pananalig mong tapat sa Diyos na tagapagligtas, upang sa iyo ay mahayag ang pag-ibig niyang tapat. Sumainyo ang Panginoon. Ang pagbasa sa mabuting balita ayon kay San Juan. Noong panahong yon may kasalan sa Kana, Galilea, at naroon ang ina ni Jesus. Si Jesus at ang kanyang malagad ay naroon din. Kinapos ng alak, kaya't sinabi ng ina ni Jesus sa kanya, naubusan sila ng alak. Sinabi ni Jesus, huwag ninyo akong pangunahan ginang, hindi pa ito ang panahon ko. Sinabi ng kanyang ina sa mga naglilingkod, gawin ninyo ang anumang sabihin niya sa inyo. Dooy may 6 na tapayan, ang bawat isa'y naglalaman ng 20 hanggang 30 galon. Nakalaan ang mga ito para sa paglilinis ayon sa tuntunin pangreliyon ng mga Hudyo.
Sinabi ni Jesus sa mga katulong, punuin ninyo ng tubig ang mga tapayan, at pinunungan nila hanggang sa labi. Pagkatapos, sinabi niya, sumalok kayo ngayon at dalhin ninyo sa namamahala ng handaan. Dinalan nga nila ang namamahala ng handaan. Tinikman naman ito ng tubig na naging alak. Hindi niya alam kung saan nanggaling yon, bagamat alam ng mga katulong na sumalok ng tubig. Kaya't tinawag niya ang lalaking kinasal at sinabi niya rito, ang una pong inihahain ay ang masarap na alak. Kapag marami nang nainom mga tao, saka inihahain ang mababang uri. Ngunit ipinaguli ninyo ang masarap na alak. Ang nangyaring ito sa Kana Galilea ay siyang unang kababalagang ginawa ni Jesus. Sa pamamagitan nito'y inihayag niya ang kanyang kadakilaan at nanalig sa kanya ang mga alagad. Ang mabuting balita ng Panginoon. Natili po tayong nakatayo. Ating minamahal na pura-paroko, Reverend Father McCarthy Macalino. Palakpakan po natin si Father Carte. Ang Committee de Vesteos, at ang ating barangay officials, kung nandito yung mga barangay captain at kagawad. At kayo po talagang nagmamalasakit sa pagdiriwang na ito. Aking minamahal na kapatid sa Panginoon. Pinagdiriwang natin ngayon at pinaparangalan ang ating patron, ang Virgen de Lourdes. At ang ating ebanghelyo ay hango sa ebanghelyo sa Kana Galilea. Nandun ang ina ng Panginoon at mga apostoles at sila ay nagipag-fiesta sa kasalan. Dahil marami ang mga tao na buubusan ng alak, kaya lumapit kay Virgen Maria na ang puso niya ay sa puso mapagmahal sa mga may pangangailangan. Sinabi sa kanya, anak, naubusan na silang alak. Ano ba ang sagot na ni Jesus? Parang disrespeto na po. Pero hindi naman, sabi niya, babae, ano bang kahulugan nito? Hindi mo ba alam na hindi pa dumating ang aking oras? Gayun din naman, tinagalit ang Birhen. Pumunta siya sa kusina at sinabi sa mga katulong doon, gawin ninyo ang pinagagawa sa inyo. Do whatever He tells you to do. Kaya sabi ng Panginoon, punawin ng tubig ang mga tapayan. At noon, nagpasalamat ang Panginoon, binasbasan niya ang tubig at naging alak. Namangha ang lahat ng nakita nito, basta hindi pa nakakita ng milagro.
na alak ay tubig, nagiging alak. At sabi niya, sumalok kayo ng alak at ibigay sa mga tao kung hindi pa nakainom. Yung lahat ng nakainom ng alak na hindi nila alam na pala ito ay tubig na naging alak sa milagro ng Panginoon. Sabi niya, napakasarap itong alak na ito. At sinabi nila sa bagong kasal, sa ating practice, sa ating costumbre, yung superior na uring alak ang binabibigay sa maaga, umaga. Bandang huli, inferior na lasa yung alak na binibigay natin sa mga tao. Kaya siguro, dalawang lesyon dito ang tinuturo na sa ating Beer and Order. Una, gawin natin ang pinapagawa sa atin ng Panginoon. Anong gusto niyang gawin natin sa Panginoon? Maging masunirin tayo, kagaya ni Jesus. Mapagmalasakit, masipag, mapagmahal sa mga mahihirap, sa mga walang pagkain, walang tirahan, walang pambili ng gamot. Itong lahat na ito ay pinapagawa sa atin ng Panginoon dahil sinabi niya, mahalin mo ang iyong kapwa-tao kagaya ng sarili. Kaya ang piyesta ay pagbabago. Ang piyesta ay pagbabago ang ugali at pagbabago ang pagtingin ng dignidad at pangangailangan ng ating mga kapatid ng yung nasa libliban ng purok ng ating komunidad na hindi nila makita mo sa kanila ang kanilang pangangailangan. Kaya sino ang tutulong sa kanila? Sa ating kaya, iabot natin ang ating kamay na nagbibigay ng tulong sa kanila. Pangalawa, tinuturo sa atin ito ng Ebanghelyo na dapat yung oras natin ay ang oras ni Kristo. Sabi niya, babae, hindi mo alam na hindi pa dumating yung oras ko. Yung oras na ito ay oras ng kamatayan at duling pagkabuhay ni Jesus. Yung oras na ito ay pagka nakita mga Hudyos siya'y nagmimilagro, magkakaroon ng maraming kaaway at papatayin si Jesus. Yun na nga nangyari. Naiingit nila sa ating Panginoon. Hindi sila makapagmilagro, hindi makapaghilom ng may sakit. Yung bulag, yung pilay, yung paralitiko, yung may lepra. Pero ang Panginoon, lahat nito ay nagagawa niya. Kaya naiingit sila, dinakip siya ang Panginoon at sinabit sa kahoy ng krus doon sa Kalbaryo. So tayong talagang tagasunod ni Kristo ay nakahanda tayo sa oras. Oras ng sakripisyo, oras ng pagsusubok, oras ng siguro gutom, oras ng karukaan, oras na wala na tayong hanap buhay, oras na tayo tumatanda, oras na tayo umihina, oras na wala na tayong anumang makakuhang anumang tulong sa ibang tao. Ito ay ihahandog natin sa Panginoon. Ang buhay natin ay buhay ng pagsasakripisyo. Tayo sinilang sa mundo, hindi para sa ating sarili. Ang tatay, nanay, hindi para kasanilang sarili. Tatay, nanay, para sa mga anak, palakihin nila. Ang guro, para sa mga estudyante, magturo siya.
ang mayor, vice mayor, hindi sa kanya sarili. Tulungan yung mga maliliit na tao sa barangay, doon sa bayan. Yung inhinyero, hindi para kanya sarili. Para sa mga paggawa ng struktura, daan, tulay, mga gusali. Ang doktor, hindi para sa sarili. Siya para sa may sakit na dapat nangangailangan ng paghihilom at sila'y gagaling uli. Kaya pinapagunita sa atin ng Evangelyo ito nang tulungan natin yung maliit pa, mahina pa at dukha pa sa ating kagaya na sinasabi ni San Mateo sa Kapitulo 25 ng kanyang Evangelyo. Lumapit kayo sa akin, kayong pinili ng aking Ama bago pa itatag ang mundo, itayo ang mundo. Dahil ako'y nagugutom, pinakain niyo. Ako'y nauuhaw, pinainom niyo. Ako ay dayuhan, tinanggap niyo. Ako ay walang damit, pinaramitan niyo ako. Ako ay may sakit, pinuntahan niyo ako. Ako ay nasa bilangguhan, dinalaw niyo ako. Ano man ang ginawa natin sa pinakamaliit nating kapatid, kay Kristo natin ginawa. Whatever you have done to the least of my brethren, you have done it to me. Yan pong ating pasaporte sa langit. Tatanga sa kanya San Pedro, nasaan ang listahan mo? Yung binigay ng puhunan ng Diyos sa iyo, yung buhay mo, oras mo, kagalingan mo, ginamit mo ba yan para sa iba o para sa iyong, para ikaw ay yayaman, ikaw ay magiging ambisyoso, ikaw ay magiging mataas na antas sosyedad? Hindi po. Dapat nakasentro ating atensyon, pansin at tunay na pagsunod sa kalooban ng Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumasampalataya ako Sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw, nabuhay na maguli, umakyat sa langit. Naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Diyos ng hiwaga, nasa tabi ka namin at nalalaman mo kung ano ang bumabagabag sa amin. Kaysa ni Maria, ang ina ng iyong anak at amin ding ina, tumatawag kami sa iyo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang Santo Papa, mga obispo, mga pari, at mga relihiyoso, naway maging tapat sa kanilang pangako sa Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga mananampalataya, naway palakasin ng kanilang pagtitiwala at pananalig sa iyong tulong, at maging handa nawa silang sundin ang iyong kalooban. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga pinahihirapan ng mga natatagong sakit,
naway magpasan ng kanilang krus ng buong tapang, lalo na kung walang nakahandang dagling panlunas. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga may sakit, naway makatagpo ng kagalingan. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang namayapa naming mga kaanak at mga kaibigan, naway tumanggap ng kanilang gantimpalang langit. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon, tulungan mo kami upang kami maging handang ipagkatiwala ang aming mga sarili sa iyo, katulad ng ginawa ni Maria. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Puri ka, Ginoong Diyos, ning metos itluban. Uli ning ketang
Mga kapatid, upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikang yung nagkataong taong anak ay tumulong nawa sa aming ginagawa, upang siya na iniliwal ni Maria nang di bumawas kundi lalo pang nagpaganap. Sa pagkabiren ay magpagindapat nakalugdan mo ang aming paghain sa kapagpapatawad ng mga kasalanan, sapagkat siya ang Panginoong kasama mo at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sumayin niyo ang Panginoon. Itaas niyo sa Diyos sa inyong puso at diwa. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Ama naming makapangyarihan, tunayang marap na ikaw ay aming pasalamatan. Bukod mong pinagpalang maging ina ni Jesucristo ang mahal na Birhen ng Lourdes, nagpupuri at nagagalak sa iyo. Ikaw gumawa ng tanang dakilang bagay. Ikaw ang lumilingap sa lahat na kailanman. Nilingap mong mahal na Birhen ng Lourdes bilang inyong kapangalipin na inyong binigyan ng tungkuling kumalinga sa anak mong manunubos namin. Kaya kaisa na mga nagsisiyaw ng populasyon na walang humpay sa kalangitan, kami nagpupunyi sa inyong kadakilaan. Manaming banal dapat kapurihan ng tanang tinapal, sapagkat sa iyo pamamagitan niyong anak, aming Panginoon Jesucristo at sa kapangyarihan ng Banal Espiritu, ang lahat ibigyan ng buhay at kabanalan. Walang sawa pang tinitipan niyong sambayanan, upang mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, may hadaw malinis na alay para sambahin na inyong ngalan. Ama, sinasama namin pagkabanalin mo ang kapangyarihan ng Banal Espiritu, umangkalog na ito na maging inalaan sa inyo, naway maging katawan at dugo ng inyong anak at aming Panginoong Jesucristo na nag-utos ipagdiwang ang misteryo ito. Noong gabing ipinagkanulo siya, inawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinag-hati-hati niyon at inabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo.
kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga lagat at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Nagbugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-aalaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Ama, ginugutan namin pagkamatay ng iyong anak at sa amin nagligtas ngayon din ang kanyang muling pagkabuhay at pagkakyat sa kalangitan. Samantalang kanyang pagbabalik ay pinanabikan, kaya bilang pasasalamat ngayon aming inaalay sa iyo ang buhay at banal na pagdidiriwang. Tunghayan mong handog na ito ng inyong simbahan. Pasdan mo yung anak na nag-alay kanyang buhay upang kami ay pinagkasundo sa inyo. Loobin mo kami magsasalo-salo sa kanyang katawan at dugo ay mga puspos ng Espiritu Santo at maging isang katawan at isang diwa kay Kristo. Kami nawa ay gawin niyang handog na habang panahong nakatalaga sa iyo. Tulungan niya nawa kaming magkamit ng iyong pamana, kaysa ng Ina ng Diyos, ang mahal na Birheng Maria, kaysa ng ni San Jose na kabiyak ng kanyang puso, kaysa ng mga apostol, mga martir, kaysa ng lahat ng mga banal, si Santa Bernardita ng Subiru, na aming inaasahang laging nakikiusap para sa aming kapakanan. Ama, ang handog na ito ng aming pakikipagkasundo sa iyo ay magbunga nawa ng kapayapaan at kaligtasan para sa buong daigdig. Patatagin mo sa pananampalataya at pag-ibig ang iyong simbahang naglalakbay sa lupa, kasama ng iyong lingkod na si Papa Francisco, ang aming obispo na si Laurentino, ang aming obispo emerito na si Pasiano, ng tanang obispo at buong kaparian at ng iyong piniling sambayanan. Digin mo mga kahilingan ng iyong angkan na ngayon tinipon mo sa iyong harapan. Amang mawain, kupkupin mo at pag-isahin ang lahat ng iyong mga anak sa bawat panig at sulok ng daigdig. Kaawaan mo at patuloyin sa iyong kaharian ang mga kapatid naming yumao at ang lahat ng lumisan na sa mundong ito na nagtataglay ng pag-ibig sa iyo. Kami umaasang makararating sa iyong piling at sama-samang magtatamasa na iyong kaningningang walang maliw, sapagkat aming masisilayan ang iyong kagandahan sa pamamagitan ng aming Panginoong Jesucristo na siyang pinagdaraanan ng bawat kaloob mo. Pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos sa mga pangyayarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
pagpili ng nakagaling na utos sa tulad ni Jesus. Panginoon natin at Diyos, ipayag natin ang lakas loob. Pahabakan. Samantala pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapaligtas namin si Yesu Kristo. Kapayapaan ay pinili nyo. Tungay mo naming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayan sa kalooban kasama ng Espiritu Santo pagpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-alis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang may naanyaan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagsasalo namin sa banal na pakikinabang, ang iyong kagandaang loob ay aming inihiling upang ang pagpaparangal namin sa mahal na Birhen at pagtulad namin sa Kanya ay magpagindapat na aming paglingkuran ang pagganap sa kaloob mong kaligtasan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Magsiupo po ang lahat. Ngayon po, tinatawagan po natin yung mga miyembro po ng ating Parish Pastoral Council and Parish Finance Council. Punta po sila sa harapan sa kanila pong pagsasariwa ng kanilang paglilingkod at pangangako sa Diyos. Dito ng pagsasariwa at pagbabasbas ng mga naglilingkod sa parokya. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, sa bawat katanungan ninyong itutugon, opo, nangangako kami. Bilang mga Katolikong Kristiyanong binyagan, tinawag kayo ng Panginoong Yesus upang makibahagi sa kanyang misyon ng pagpapahayag ng mabuting balita. Nangangako ba kayo na magiging tapat kayo sa inyong sinumpang tungkulin sa paglilingkod sa Diyos at sa ating parokya? Nangangako ba kayo ni sasabuhay ninyo ang inyong pananampalataya sa salita at sa gawa? Nangangako ba kayo na sa inyong paglilingkod ay magsumikap kayong magpakabanal at gumawa ng mabuti sa kapwa, lalo na sa mga mahihirap? Ngayon po kayo nananalangin at nangangako kami na magiging tapat kami sa aming sinumpang tungkulin sa aming parokya. Ito'y aming dinadalangin at ipinapangako sa matamis na pangalan ni Jesucristo, kasama mo at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ako bilang inyong kura paroko, tinatanggap ko ang inyong pagsasariwa at pangangako ng inyong paglilingkod sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. So bilang po ng ating pagtanggap sa kanila, pasalubungan po natin sila ng magarbong palakpakan. Ng ina ng Lourdes, lalong-lalo sa mga lahat ng naglingkod sa ating mga nobenaryong misa, pagrorosaryo at panalangin ng nobenaryo sa Inang Birhen ng Lourdes. Salamat po sa lahat ng miyembro ng liturgical ministers. Unang-una po ang ating pong ministry on altar servers, palakpakan po natin sila. Ang ating pong EMDC, palakpakan po natin sila. Ang ating pong Lectors and Commentators Guild, palakpakan po natin sila. Ang ating pong Greeters and Collectors, palakpakan po natin sila. Ang ating pong Children of Mary Immaculate, palakpakan po natin sila. Ang ating pong media ng Birhen de Lourdes Parish, palakpakan po natin sila. Ang ating pong mga koro na galing po sa ating mga kapilya at ang Nuestra Señora de la Merced at ang mga kasama po ni Brother Oliver, palakpakan po natin sila, ang ating pong koro. Lalong-lalo na po ngayon po ay one parish and one voice. Yan, pasalamatan din po natin ang lahat po ng tumulong sa atin. Yung mga karagdagan po sa ating pong mga donors ay ang Batu Family, 2,000, Anonymous, 1,000, Salas Family, 1,000, Lola Corazon Leisure Farm, 3,000. Palakpakan po natin sila. Para po sa ating pong commemorative t-shirts, meron pa pong available kung gusto pong mag-avail dito po sa ating pong opisina. Lagi kasama, meron pa po tayong available na